Magandang hapon Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua at nandito ulit tayo upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon at napapansin ninyo na ang ating update kay LPA 95W ay hindi na natin i-issue since nalusaw na po siya bilang isang shallow o humina bilang isang shallow LPA. At ito na po ang ating usual na tropical weather analysis, FVMWF. At ito po ay para sa ngayong araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 2 hanggang 4, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ulit ang ating usual na GraphSat ngayong araw ng Miyerkules, December 2 hanggang bukas, December 3, Thursday. At ayan po, yung dating LPA 95W, humina po siya, shallow LPA na lamang. Kaya nagbibigay na lang po ng medyo maulap na papuwirin na may mga padaan-daan pa rin mga ulan, may kasamang thunderstorms tulad na na-experience natin late last night hanggang early morning. Medyo maingay yung ating kapaligiran dahil po sa mga thunderstorm o thunderclaps na generated dito mga thunderstorms. At kasalukuyan, nasa 152 kilometers siya sa may east of Legazpi City, nasa may easternmost part ng Albay Gulf. At kumikilos po itong napakabagal pa northwest patungo sa coastal na area po ng Catanduanes. But magbibigay na lamang po itong mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Kabikulan, lalo na sa ngayong hapon na ito hanggang early evening. Then possible pa rin may mga thunderstorms overnight, but tomorrow morning pwedeng sumilip yung ating araw. But sa hapon may mga inasan pa rin mga localized thunderstorms since palusaw na po itong si shallow LPA. At kasama rin po ang Kabisayaan na apektado po ng kanyang trough, yung extension niya hanggang sa may western Mindanao. So inaasahan na rin po ang mga malalakas na severe thunderstorms, lalo na sa may Cebu na yon. Meron tayo nakita mga thunderstorms diyan. Samantala, yung hanging amihan ay natili pong malakas although nagkretrit po siya sa may northern at extreme northern parts of Luzon. Kasama po yung buntot ng dulong buntot ng frontal system. So magbibigay po dyan ng mga malalakas na thunderstorms beginning mamaya hanggang next 2 days nga eh. So medyo mapanganib po ito sa mga low-lying areas dahil po posible magkaroon po ng mga pagbabaha na naman po. So mag-ingat po kayo dyan mga kababayan natin sa bahagi po ng Cagayan Valley, lalo sa Isabela at Cagayan for possible thunderstorms hanggang sa December 3 o Friday. So, antabayan po ninyo mga reports ng Pag-asa at sa mga ibang mga local news agencies regarding itong mga thunderstorms dulong buntot ng frontal system at yung hanging amihan. At dito po, malakas pa rin yung amihan, umabot ng up to 65 kph dito sa may bahagi po ng northern at central parts ng South China Sea at West Philippine Sea. Samantala, dito po sa may Kabikulan, humihina na po at sa eastern section of Luzon, although dito sa may extreme northern parts, malakas pa rin yung hangin. At sa labas ng ating bansa, meron po tayong namuo na panibagong LPA. Naka-embed po siya dito sa dati sa surface trough, yung kahapon na tinitingnan natin. LPA na po siya, 96W yung kanyang tag ID. But for the next 24 hours ay mababa ang chance po na magiging bagyo po ito, less than 35% or low chance. At yung trough niya ay nakaka-apekto po sa bahagi po ng Republic of Palau at katimugan bahagi po ng dagat Pilipinas. At babantayin pa rin natin ito for the next few days for possible development kasi split po ang computer models. Yung GFS mukhang mareremain siya mananatili siya bilang LPA habang ito tumatakbo. Samantala yung ECMWF ay wala pong pinapakita. Okay? At pinapalusaw po itong LPA na ito. So yan po ang good news. Ang importante, yung isang hindi nagkaka-agree yung dalawang model kasi kung nagkaka-agree, medyo delikado po ang ating bansa na naman sa mga bagyo. So, yan po ang slightly good news. But kung sinabing slightly, kasi nandun pa sa isang model, mabantayin po natin yan in the coming days. Again, manatili po itong mga thunderstorms, mga pag-ulan for the next 3 to 5 days dahil nga po sa prevailing moderate to strong La Nina sa mga panahon na ito. Hanggang Mayo po yan, base po sa climatic o climate forecast. Now, tingnan natin yung fast animation. So, ayan po, kitang-kita po natin na yung hubad na LPA. Halos, pag sinabi kong hubad, halos wala po yung ulap.
Sa kasalukuyan, nagkaroon na naman po siyang ulap, pero part na po ito ng diurnal process na paghahapon may mga thunderstorms, mamaya mawawala na naman yan o bukas ng umaga. So yan po ay mga thunderstorms po sa malaking bagay po ng Kabisayaan at dito rin po sa Kabikulan. At mapapansin natin na medyo wala na pa rin yung hangin. So ito po yung LPA, C96W trying to organize, but yung isang model otherwise walang. Okay, at ito naman yung ating zoom and silent animation. So kitang-kita po natin dito yung flow ng amihan dito hanggang dito, although humihina na rin dito sa ibang parte po ng Luzon, sa Metro Manila, Bicol Region. Ito naman po yung trough. So mapapansin ninyo na kumakapal ulit yung ulap malapit sa center nitong mahinang LPA o shallow, but makabukas mawala na naman yan. Nandiyan pa rin yung swirl niya. And kung titingnan natin yung pinaka-latest 2-day forecast mula sa ECMWF, so bukas po ng umaga, inaasahan po ang posibleng pagbuti ng panahon sa malaking bagay po ng Kabisayaan at Bicol Region, Mindanao. But ayan po, malalakas po na thunderstorms pa rin dahil sa dulong buntot ng frontal system at yung amihan. So grabe po maulan sa Cagayan Valley. So mag-iingat po kayong lahat dyan sa Cagayan Valley, makikinig ng ating YouTube video. Please take all necessary precautions. And bukas ng hapon, may mga localized thunderstorms pa rin pwedeng maganap sa mga isolated areas po ng ating bansa. Nandiyan pa rin yung malakas na mga pag-ulan sa Cagayan Valley. Pagdating ng Friday, December 4, nandiyan pa rin po yung malakas na ulan sa may Cagayan Valley. So nakakaawa po mga kababayan natin dito. Mag-pray tayo na sana they're in good hands, safe conditions. Dahil po, ayan na naman po yung mga ulan. Dahil nga sa La Nina, lalong lumalakas po itong mga ulan na ito sa bahagi nito ng Cagayan Valley. Naka-concentrate po dyan for the next 2 days. Kita natin, Friday na po ito. But nandyan pa rin. The rest po, medyo maganda po ang pag-umaga. Ito po yung 8 a.m. Friday. Pagdating natin ng 4 p.m. Friday, nandyan pa rin, although humuhupa ng bahagya. May mga localized thunderstorms pwedeng maganap din sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Move forward natin on Saturday. Medyo nandyan pa rin po. Nakakawa po ang ating area po sa mga kababayan natin sa Cagayan. Dahil po sa amin, although nagninipis na po siya, and on December 6, yan, halos wala na. So, medyo kakaroon po sila ng rain event for 3 days. Or pwedeng mag-extend hanggang 4 days. So, pray natin na sana magbago pang forecast. Nakakaawa po sila. Now, yung LPA po, dito po sa south of Yap, ito po yun ha, si 96W, so din dito siya. Sa ECMWF, pinapalusaw siya, okay? Wala po siya. So, kita po natin, move natin hanggang December 8, 9, 10, 11, halos wala na po. Puro southeasterly and easterly surface wind flow. Pero po, ang GFS o yung American model, ito yung tinatawag nating exaggerated model kasi minsan sa mid-range or moderate sa medium to long range forecast ay pinapadevelop pa nila. So yan po, kita po natin yung LPA, nandyan po siya moving until December, ayan, Monday papasok ng Sunday nga, papasok ng PAR, Tuesday approaching Bicol Region, ayan, magiging baka tropical depression ito or active LPA. Then December 10 approaching Polillo, si Milarki, Ulysses. Then meron na naman another LPA. So ito po yung sa American model, so wag po muna nating tutukan yan kasi hindi na nako-confirm ng European model. Take note, pag hindi nako-confirm ng European model, malabo po maging bagyo po yan. So posibleng may low pressure area tayo. So antabayanan po ninyo ang latest dito po sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page, MrTyphoon.com. At also, ang URL pa lang ng ating YouTube channel ay MrTyphoon.tv. Okay? Don't forget to subscribe para malaman ninyo yung pinaka-latest updates, para ma-notify kayo kung may mga bagong updates sa ating panahon o sa mga bagyong posibleng maka-apekto sa ating bansa. Okay, so dyan po natin tinatapos ang ating weather analysis, tropical analysis na yung hapon ng Miyerkules, December 2 hanggang December 4. Pabalik tayo sa Friday upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon.
Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat, be #weatherwiser. Let's all pray na sana maghinto na po itong mga grabeng ulan. Dahil po maraming mga kababayan natin ay naapektuhan. Maraming salamat po at Diyos mabalos po sa inyong lahat.